samahan niyo mo muna kami na nakarga ng tuyo natin tabi. Tara guys. Ito na guys, no? Tanggalan natin yung mga pan. Sobrang katagalan. Tumigas na. Napakaraming alikabok. Sama ng isang technician natin, no? Professional dito sa larangan ng EC. Siya si Sir Felix. Sit out dyan sa Tagabantayan Island. Oh, shoutout daw yung sa mga Ano na nanonood. sa asawa ko, Disilin Kanumay. Sa mga nanonood, no? Shoutout daw mga Sa Aileen guys, no? Valdez, Mario. Nalisa Taran. So ngayon kakarga naman tayo ng prayan, no? Makikita nyo nag-leak yung Bihirang buhay. gas, no? So yun na guys, na-testing na, ginamit natin na pan, no?
Dahil sa register ko eh, hindi ko sila. Ano pala oh? Shopping pala no? Oh. Ganyan. Tama na. Singaw lang to, pag nag-miss ka, pati tayo. Ha? Nasusunod pa tayo. Ha? Ano na? Ito guys, no? Hintayin natin yung mandar. Pagka abang mandar ka, pagka natin ng prayer, no? Dahil manlit yung kahit natin na sakto. Praise pa natin, no? Hintayin natin yung mandar, no? Stop up. Ipit. Kaya pala. Yan ba yung ano? Yan ba yung tinanggal natin dati sa ano? Matchma? Yan yan. So ito yung ipapalit natin sa matchma. Yung binaplas natin, pinalitan ko na gusto lang. Ito, marirefer pa naman ito. Hmm. So yan no guys, no? Hintayin natin yung mandar tong compressor kanina pa. So naibig pala ng cover, no? Kaya sinubukan natin na tanggalin ulit. So yung isang kasama natin, di ba baka naka-off yung install. Kaya hindi umandar yung compressor natin dito sa taas. So, titingnan niya sa baba. So habang naghintay tayo, narot ko muna yung isang kalapatids natin. Kasi tramlock kalapatids. So sa mga hindi pa nagsusubscribe sa kalapatids natin na kay Tramlock TV, i-subscribe na kayo mga kalapatids dahil naglabas na siya kahapon ng mechanics natin na para sa raffle entry niya na 500 subscribers. Oo nga pala mga guys, na itong pinuntahan natin ay nasa 186 km mula riyan. So mamaya pagpapaba natin, i-video ko, papakita ko sa inyo kung saan mismo pinuputol yung tulo ng tao. Dito, live na lang. Kapag ka merong pinupugutan ng ulo, so dito lang mismo sa kalsada na to, sa baba. Papakita ko sa inyo. At makikita nyo lalo na yung lugar na ito. A&D branch tayo, no? Nasa A&D branch tayo. Sa Diaretia. So, pilit natin lahat. So, yung ibang tao pa natin, no? Nasa sila sa loob. At magkakapit ng ilaw, no? Kasama yung isang engineer natin na sa Philippines din.
na si Sergio. Dahil may trabaho rin siya rito para sa branch nito. So, hintay na lang natin, no? Habang wala pa tayong signal sa baba. Sa kapwa natin. Sorry na, no? Wala pa lang mga kalapatids, no? Mga hindi pa nag-subscribe sa isang amigo natin, no? Nag-iisang amigo yun. Puno Ministro Love TV, subscribe na kayo mga kalapatids, no? Dahil si amigo ay 100% legit. Legit na namimigay ng mga ibon o ano pa man yan mga kalapatids at legit na tao, no? Kaya huwag niyo kalimutan mga kalapatids, no? Si amigo, ang iisa nating amigo, punong Ministro Love TV. Subscribe na kayo mga kalapatids. Yun mga kalapatids, no? Matar na. Bentar na. Tayo dito. Balik tayo. Biasa na titignan lang ito natin. Bang! Libis. Gusto na ako. Hindi ko na ako. Ito ba? Ha? 55? Babak yun ba? Babak yun? Wala na? Wala na nagbabak? Ano nga? Ako muna yung gas natin. Ito tayo lang na natin. Okay na to. Kulang yung tuba. Walis. Ako na yung tuba, no? Wala na naman. Walang lalasing. Sa mga taga-Cebu dyan, mga naghahanap ng mga baboy o manok, no? Available sa kanilang pamamahay, no? Bisita lang kayo sa kanilang lugar. At makikita nyo, mamili na kayo na gusto nyo mga manok at mga baboy, no? At syempre, huwag nyo rin kalimutan magdala ng pera dahil babayaran nyo.
sa ladies branch ng lugar, no? Sa nalalamigan na naman sila doon. So natapos na yung ginagawa natin, no, guys. So bababa na tayo at ipapakita ko na sa inyo kung saan mismo pinupugutan ng ulo, no. So update ko kayo mamaya. But let's go. Meanwhile. So ito yung branch ng ANB, no. So makikita nyo. Oh, ito yung maintenance namin, no. So ito yung sasakyan na gamit namin mga guys, no. Ito na yung luma at yung manifold gauge na dala-dala natin sa taas na ibaba na natin. At yung itong lugar na to guys, nakikita nyo yung kalsada na yan, may mga bakas-bakas pa dyan mismo, pinopotol yung ulo ng tao, no. Kapag may kasalanan, batas ng Saudi Arabia, puputulin mismo dito. Live yan, no. Dyan mismo puputulan ng ulo sa lugar na yan. Ayan siya. Kaya ang lugar na to marami laging tao, no, may puputulan ng ulo. So Kawawiya ang lugar na to guys, no. Malayo sa Riyadh, no. Nasa 186 kilometers ang layo niya sa Riyadh, no. So kukunin na muna natin yung gamit natin kaninang manifold gauge at saka yung sirang pan, no. At mamaya ipapasok tayo sa loob, no. Antabayaran nyo mamaya, no. A few moments later. Guys, kakabit tayo sirang ilaw, no, dito sa loob ng modernong Saudi, no. Dito tayo sa loob ng ANB Bank branches, no. So sila yung tumitira ng ilaw dito. So dito kami para sa mga camera, no. Maliwanag naman yung ilaw na. Maliwanag naman ang buhay. Maliwanag yung ilaw. Dito sa gilid, no? So apat na ilaw kapalit na. 20 minutes later. Natapos na yung trabaho natin. So papunta naman tayo sa isang branches natin, no, sa Al Rayyan branches. So I think 50 km mula rito, tapos no, 200 km mula doon hanggang Riyadh. So alis na kami mga kalapatid na. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para update ka sa mga video. So sa mga kalapatids natin dyan, no, flying at ingat tayo palagi. God bless. Muli, Tony Scarolo TV signing off, Saudi Arabia. Bye-bye.